araw mga kaaksyon, ngayong araw, formal na pinangunahan ng Ako Bicol Partylist ang groundbreaking ceremony ng Bicol Trade Center dito sa Regional Center site sa Barangay Rawis, Legazpi City. Dumalo sa naturang seremonya sina Ako Bicol Partylist Executive Director Anelyn Sumanga, Legazpi City Mayor Hisham Ismail, DTI ASEC Leonila Baluyot at maging ang iba pang opisyal ng DPWH at DTI. Bicol Trade Center will serve as a permanent home, as mentioned earlier, for the region's finest products. Ako rin po nagpapasalamat, malaking tulong sa Ako Bicol Partylist and ang pagbigay at pag-initiate ng Ako Bicol Partylist ng mga regional offices dito sa Region 5, lalong-lalo na po dito sa Legazpi City. Allow me to read the message of Congressman Zaldy Co. Today is not just a groundbreaking ceremony. May mas malalim po itong kahulugan. Dahil ngayong araw, sabay-sabay nating sinisimulan ang isang panibagong yugto para sa pag-asenso ng negosyo at kabuhayan ng mga plano.